Kung hindi ka tao, may gusto ka sa kanya, palayain mo siya. Naiintindihan mo? Hindi ka ba tao? Maligno ka ba, kapre? Elemento. Elemento ka? May gusto ka sa kanya. Saan ka nakatira? Sa loob ng bahay nila, sa labas ng bahay nila? Saan ba? Sa loob ng bahay nila, sa labas ng bahay nila? Mahal mo siya. Gaano ba kalaki yung pagmamahal mo dito? Dati pa. Bahay nila ng nanay niya to, inupa lang nila. Ha? Sa nanay niyang bahay. Mahal na mahal mo tong tao ito. Maligno ka? O ikaw to? Maligno? Ilan taon ka na sa mundo nyo? Ilan taon ka na? 40. Sige ka lang. Tigilan mo pagmamahal mo rito. Di ba mahal mo siya? Alisin mo at para magkaroon na siya ng dalaw. Tanggalin mo. Hindi to nanay mo. Palayan alam. Mabigat, di ba? Binuhat mo asawa mo. Kung mo lang siya hindi mabuhat mo. Kung binibitawan ka to, hindi mo ito mabubuhat. Gusto mo, buhatin yung asawa mo, bibitawan ko itong papel. Hindi mo maangat yan. Tanggal! Saan bahay ito? Mismo sa bahay nila kung saan ito natutulog? Hindi. Hanggang ngayon, nandun kayo. Ilan kayo doon sa loob ng bahay nila? Ilan kayo sa loob ng bahay nila? 2. Kayo, huwag ka makinig. Makinig ka sa akin. Saan ka ba nakatira sa loob ng bahay nila? Saan niya nakatira? Nakasama. Yung nanay niya, paano nagkaroon ng sakit sa mata? Sino naglagay? Talaga nagkaroon ng sakit? Wala siya, wala. Hindi niya sakot na binigay niya sakit. Kasi madiditit ko naman niya kung tanggalin sa'yo. Tanggalin mo to. Ano yung isa? Maligno pa rin o kapre? Pero sa'yo maligno, hindi mo rin alam. Saan to nakatira sa loob ng bahay nila? Saan banda? Saan? Sa baba? Saan to? Sa kusina, sa kwarto? Sa baba lang? Okay, ikaw sa taas. Sige, kalasin mo lahat yan. Baliw ka sa kanya sa pagmamahal. Tanggalin mo. Balik mo. Anong pangalan mo? Kung maligno ka, may pangalan ka ba? Wala. 40 years old ka na. Sa mundo nyo. Sa mundo natin, matanda ka na. Kalasin mo lahat yan. Bilisan mo, maligno. Tanggalin mo lahat. Linisin mo katawan niya. Huwag ka nang iibig dito. Hindi mo itong bagay. May asawa na siya. Bawal makiapid. Yan, tanggal. Lahat. Matanggal mo na itong gusto, bata pa lang siya. Nandun ka na sa bahay nila. Ano ba kinagugusto mo rito? Para sa'yo, ano ba kinagugusto mo sa tao ito? Bigyan mo nga ako ng halimbawa. Ano kinagugusto mo sa kanya? Pinapakain ka niya? Ano niya naman nasabi pinapakain sa kanya ba binibigyan ng pagkain? Saan? Ano? Pinapakain! Sa kanya nga pinapakain. Kalasin mo! Pinapakain ka niya? Sino nag-utos na pakainin ka niya? Sino nag-utos na pakainin ka niya? Ha? Mama niya? Ano nangyari nag-utos ng pakain to? Sino nag-utos? Manggagamot? Hindi po dalawa po kasi nasa bahay. Sino paano nyo nalaman may bahay, meron nakatira sa inyong bahay? Yung nagpa-insenso po nung bagong panganak sa akin. Bakit kayo nagpapakain ng mga elemento? Hindi po ano po yun, parang sabi po nung ano. Alay? Nung nagpagamot po siya, sabi may kambal daw po siya puti. Hindi yung kambal na puti. May kambal ba itong puti? Wala! Wala, di ba? Ha? Wala itong kakambal na puti, meron? Balik mo! May isang ano? Alas! May batay pa. Ikaw nga magnetikong pumasok sa kanyang isip at irekta mo ako. Alas! Wala siyang kakambal. Dalawa lang nakatira. Dapat hindi kayo nag-aalay sa mga maligno basta-basta. Alas! Ubos!
Linis! Lahat! Ubos! Linis mo! Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo Jesus Nazareno, ako ang iyong alipin at ako'y nananalig at nananampalataya. Jesus sa sinag kanay banaw, Jesus sa tinatawag kayo bilang alipin ng aking ama. Tatapusin natin ating kalaban at ibalik ito sa impyerno. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu at masamang elemento, inuutusan kita lubayan sa pangalan ng Kristo. Amen. Maraming subasta lang sa bahinang ganan mo. Mapasa kami na kami sa aming mga sabi kami sa nagkasala sa amin. At huwag kami paitulog sa tukso. Daputin siya Ela at itapon sa impyerno. Amen! Idilat mo kayong mga mata sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen! Uy, gising. Nababa mo yung pamo. Hindi ka ba nahihirapan dyan? Nakabaka ka natin. Napaka ka na. Wala na. O, magang nasa mo. Inom mo na tubig para bumalik ang lakas mo. Buti na lang, nagamot. Ay, mabuti, nakakamay. Inom. Salamat ko na sa rin. Tingnan mo na malalim. Kaya pala. Ilang minuto na lang po kami. Iniligaw pala ng tanggal. Tingnan na mayo. Biniligaw pala sila. Saka, pwede mo pang tubig para bumalik agad ang lakas. Wala siyang kakambal, sabi ng aking mga alaga. Kung hindi, dalawa lang ang nakatira. Niloko na naman kayo ng mga manggagawat mo. Bakit pinag-aalis sa mga engkanto? Hindi nyo ba alam pa nag-aalis kayo, tuwan-tuwa sila. Dapat mag-aalis kayo sa Diyos. Panalangin. Hindi kayo, wala kayong karapat na mag-aalis sa mga elemento kasi sila, mga engkanto sila, hindi sila tao. Ano parang daw? Babalik lakas niyan, ilang segundo. Antay mo lang. Ganyan talaga yan. Kasi tumagal tayo ng 8 minutes and 3 seconds. Humihila sa kamay. Humihila sa kamay mo? Kaya may humihila sa'yo. Huwag mo naintindi yung humihila. Ano pakiramdam mo ngayon? Babalik na daw yung lakas mo. Lumalakas na. Tingnan mo yung mga kamay mo. Malakas na. Yakat mo yung mga kamay mo. Kabila. Bumalik na yung lakas niya. Buhay pa rin mo daw yung maligno. Shota ka daw niya. Walang alam yan, mabigat yung katawan niya. Buhatin mo siya. Hanggang nakaupo, iangat mo. Sa likuran, doon ka nagsimula kanina eh. Magang. Hindi ka tulad kanina. Sobrang bigat. Salamat kay Kristo. Lahat ng damit niya, suot niya, palitan, puhusan ng tubig. Mamaya, pag-uwi sa bahay. Ganon din. Akan yung kamay niya na. Ay, kamay niya na. Akan yung kamay mo. Pikit. Pikit lang. Wala na. Hindi ka tulad kanina, ganyan lang oh. Dilat ang mata. Ganyan lang nakakabit sa'yo, di ba? Okay na yan. Salamat kay Kristo. Taga saan ba kayo? Fairview. Ilan ba manggagamot tumingin sa'yo? Kung yan nagpapatawas lang ako, diba? Yung ano niya dati nung Nanganak po ako sa kanya. Hindi ko naman po alam na sinapian ako, sila mama lang nag-friend.
Kasi, nasabi kasi ng auntie mo, mag-insenso ka sa CR. Eh, ang daming insenso. Talagang hindi nananod sa kapamangyan. Doon, kinagabihan namin siya. Dalawa nakatira. Doon sa baba, pati sa taas. Buhusan mo ng holy water. Mamayang gabi, alanganin na. Kasi alanganin kasi Quezon City pa kayo, di ba? Pwede sasakyan kayo doon, di ba? Ewan ko lang kung mag-aalinlangan pa. Hindi, bukas mo lang. 7 ng AM, lumayas lahat ng kamalasan, pumasok ang swerte sa pangalan ni Kristo. Amen. In Jesus' name, in Jesus' name. Tapos bukas ng gabi, alas 7. Ganun din, basbasan. Yung bukas na ng umaga, alanganin na kasi gabi, malayo pang uwian nyo. Sa labas ng simula loob hanggang palabas, paikot ng bahay. Tapos bukas ng gabi, sa loob lang ng bahay. Ano pakiramdam mo? Pagang na. O, magkakaroon ka na ng dalaw. Kanina parang may sumasabi sa akin. Hindi, parang may Hindi yan prosen. May ano siya, maligno. Kaya man yung maligno. Pwede ko na po ito isuot. Pwede man isuot yan. Silipin mo muna yung paa mo, baka nagkasugat-sugat. Walang sugat yan. Salamat ha.